Wah, itu totoo na nga. Bakong man, titipirin yung ikano, no? Namor na ng ulo. Kalanga. Naibos yan, bati lang yun. Namay na. Bati lang hata. Parang nigo ah. Mute. Ganda kayo to. Kain tayo guys. Lawan ng iba. Kamote oh. Lawan kayo ng po. Kamote. Lawan kayo ng po. Kalamion na kamote. Kalami. Batangin nyo, batangin nyo. Batang, nag-uulam ka ba ng alay? Kamote. Sinasaw sa kwan. Baguwag na may suka. Kalami. Sili King. Kamu kemati sama sarap. Ano? Ito nga yung gusto ko. Ano? Gusto ko nagluto. Sarap. Koker. Na? Ata lang, niluto. Nakakadami. Ito na piyo mali. Ano nito? Kaya nga, taksin. Ipreto pa mo. Kita balik. Nagordo na. Kita kinagkuka na. Matabang. Mataba sa'yo? Wala na. May bago naman. Maasip ba rin? Yan ba yung bagong ginawa mo? Ha? Kakal? Ha? Yung bagong inagamit ko? Ha. Lagyan natin mo ng kon. May kalamansi ng ano? Nabango. Natin nakarubay siya oh. Sinalala ko konti para sa misis kong nagluto. Hindi pa kumain ng tiglo? Wala na. Ayun. Dito ako. Ito. Dito muna ako ngayon. Adi. Sa mga baboy. Boy ba? Tulog pawis oh. Sarap kumain. Sili. Sarap magsalita. Sarap kumain. Kasi mas na mas yung ulam namin. May biryani, may kamote, may adobong baboy, kalami.
Pata. Pata ini. Pata ini. Halika na! Pata ini ikon na o talbos ng kamote. Ang toki ko. Ha? Ang toki ko kako. Ayun, tumuhin ka na totoo. Ito na. Ito! Tama na. Ah. May miss call pa. Bago. Hello. Bago. Hello, text ba to? Tulog si Puna. Telepon. Sarap kumain, no? Kamote. May taba ng baboy. Pagpapalot ko na. Ubus ko yata. Sarang ko lang yung asawa ko ng kamote kahit konti lang. Ang galit, wala siyang kulamin. Ano ka ba ba? Yan. Andal. Ito, aman. Kahati lang, bay. May bagong nagpuro pa. Hello. Daming tumatawag sa cellphone ko ah. Kaya kumakain eh. Salamat. Ayaw ko na. Suko na po. Kahati ko na po pagkaon ko. Ah. Kain tayo. Biryani. Chicken. Umbang. One side ko yan. Sa upo? Ano itong Barber siya medyo mataas na. Paano yung miss call lang ano? Ladies na tawag mo brad. bagay? Tawag ng tawag din mo sinasabi. Ay, salamat. Ay, kaubos na. Kahati mo pagkaon ko. Guys, miss call. Boss. Busog Max. Pinawisan ako.